What's up mga pati? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at dito sa video na to eh sobrang helpful nito para sa mga taong gumagamit ng Android phone. Isa ka rin ba sa mga taong nagsesearch sa Google ng how to remove the Google account? How to remove the pattern lock para sa ating mga smartphone? Or kagaya na to na hindi mo na matandaan yung PIN ng iyong phone at ikaw ay stress na kasi ang daming importanteng bagay sa smartphone na to na hindi mo po pwedeng basta-basta na lang na mawala. So for today's video, tutulungan kita kung paano ma-unlock ang isang Android phone kung nakalimutan mo na ang pattern, PIN, any password mga patid natin ng iyong smartphone or ng iyong Android nang walang mawawalang data or importanteng bagay sa iyong smartphone. So tara, wag na natin patagalin, umpisa na natin. So itong topic or itong video na to eh sobrang helpful talaga nito dahil isa na rin ako sa mga nakaranas na nakalimutan na yung password, yung Google account or nasira yung phone mga patid natin at kailangan kong ilipat lahat ng laman na to to another smartphone guys pero ang problema nga meron itong password, meron itong Google account at yun talaga yung masakit sa ulo. Pero like what I said, dito sa video na to, tapos lahat ng yan. Pero syempre, pasalamatan muna natin ang sponsor natin ngayon dito sa video. Walang iba kundi ang Tenorshare for Yuki. Ang Tenorshare for Yuki ay isa sa mga product or isang application na trusted pagdating sa mga ganitong bagay. Yes, mga patid natin. Kaya dito sa video na to, I hope na tapusin ninyo to hanggang dulo para malaman ninyo yung tamang proseso kung paano wag mawawala ang laman ng isang Android phone kung gusto nyo siyang ma-unlock nang hindi na nyo matandaan ng inyong mga password, PIN code, anything mga patid natin, pwede yan dito sa Tenorshare for Your Key. So first, kailangan natin pumunta sa website ng Tenorshare for Your Key for Android. At guys, makita nyo po dito yung free download. Available siya sa Windows 11, 10, 8, and 7. So ilalagay ko na lang po sa description box mga patid natin yung full link para hindi na po kayo mahirapan, i-click nyo na lang. Siyempre guys, once you download, install to your system unit mga patid. At once you install, ito po ang itsura ng For Your Key application. So dalawa yung option dito guys. Isang remove screen lock at isang remove Google lock or the FRP. So meron ako ditong phone na nakalagay, try again in 24 seconds guys, and then emergency call na lang talaga yung gumagana. So sa ganitong stage mga patid, nakaka-stress na talaga at dito na tayo nagsesearch ng mga bagay-bagay or lumalapit sa mga technician or nagtatanong sa mga kaibigan nating mas nakakaalam sa Android phone. Pero ngayon guys, dito sa video na to, hindi ka na magtatanong dahil alam mo na yung sagot at napakadali lang yan. So guys, sundan nyo lang po ito. Kunin lang natin yung ating smartphone at i-connect lang natin siya guys. Kahit po mga patid natin na hindi nyo na buksan yung phone guys, okay lang. Ang importante, nakakonect po siya sa system unit. After that, mga patid natin, punta tayo dito sa For Your Key for Android. And guys, click the remove screen lock. At makita nyo po dito yung dalawang option. The remove screen lock, available for most Android devices, and remove screen lock without losing any data. Pero ang downside lang nito guys, available lang yung without losing any data sa mga older Samsung devices. Kaya kung gumagamit ka ng mga ibang phone, kagaya ng gamit ko ngayon guys, this is the Red Magic phone guys, hindi siya supported para wag mawala yung mga data kung gusto mo mabuksan yung screen nito mga patid. So check natin, remove screen lock without data loss. So guys, available, Samsung, start. And then guys, papapiliin ka dito ng mga model. As you can see, wala dito yung model ng ating phone. So nakalagay dito guys, note, the supported device are limited. If your device is not in the list, please try this mode. So once na i-click nyo yan guys, mapupunta kayo ulit dito sa home screen at talagang isa lang ang option, remove screen lock. So guys, click natin yan. Unlock Android password, PIN, pattern, fingerprint, etc. when you forget it. Please connect only the device when you need to unlock. Remove the password will erase all data on your device. So yun na nga, mabubura yung laman mga patid, pero mabubuksan na siya. So ako guys, para sa akin it's okay. Ang importante sa akin ay magamit na yung phone dahil guys, meron naman itong Google account. So guys, yung Google na yun, once na i-login ko ulit dito guys, magsisync naman lahat dito, lahat ng aking sinave sa aking Google account. Is your phone not from this brand? So ako guys, dahil CTE ito, duda ako guys kasi Red Magic to. Pwede mo pang piliin ulit ito guys. And other device, click nyo po dito, wala dito si Red Magic, other device, and click start. Removing the lock screen, password will erase all the data, and then click yes. So guys, removing, do not disconnect your device for during the process. So sabi dito,
follow the step below, enter to recovery mode. So guys, long press the power button of the device. Some device need to disconnected USB cable. So sabi dito sa step 2 is after turning off power, home plus volume up button. Eh, paano yung walang home button? So, paano yun? Don't worry guys, meron din yan. So, click nyo lang po ito sa taas, the phone without home button. So, yan mga patid. Sabi dito guys, after turning off, power plus volume up. And then guys, lalabas na po itong recovery mode mga patid. When your device logo appears, release all the button and your device will enter the recovery mode. So, ngayon, itatry natin guys. Just turn off the phone first, turn off, and then we remove the cable guys. So, click the plus button and then the volume up ng sabay hanggang sa lumabas yung logo. And then once na lumabas yung logo guys, release lang po natin and antayin na lang po natin mapunta tayo sa recovery mode. At ito na nga guys, nandito na tayo sa recovery mode guys. Susundan lang natin itong sinasabi dito sa for your key for Android, click next. So, click natin dito ang English. So, wipe data. So, anong sabi dito guys? Use the volume to navigate wipe data factory reset and press the power button to confirm. So, click natin yung wipe data, power button to confirm, wipe user data partition. So, okay. Are you sure to wipe? This operation can be resumed. Okay. So, sure na ako dahil hindi ko nga matandaan yung password. So, click next natin sa for your key. So, guys, remove the screen lock successfully. So, antay lang natin to. Click okay. And now, our phone is wiping. At guys, sobrang lakas ng phone natin. Sobrang bilis mag-wipe. Click OK. And back to the main menu. And reboot our phone. So, click natin yung done dito sa for your key. And now, we wait to our phone, guys. Tignan natin kung mapunta na to dun sa fresh phone, mga patid, yung walang laman. Tignan natin, guys, kung anong mangyayari. So, as you can see, guys, yes, mga patid natin, bumukas yung ating phone dito. Red Magic OS is optimizing application. So, means, mga patid natin, it's wipe out talaga dito yung buong data. At ito na nga, guys, umpisang-umpisa na ulit ng phone. Okay, at yan, you're ready to go. Set up your phone, mga patid natin. And guys, all new, fresh na fresh ang iyong Android phone ngayon dito at pwede mo na siyang magamit. So yun na nga lang guys, ang downside, kung hindi ka naka-Samsung device, kung gusto mo ng without losing any data, sad to say, hindi po pwede. E post Lucio, paano naman gusto ko naman may bypass yung Google account ng isang Android phone? Kasi nga mga patid, hindi mo rin maalala yung password ng isang Google account na nasa isang smartphone. Eh guys, dito sa for your key, po pwede rin at kakayanin niya rin. Yun na nga lang guys, kita nyo naman dito, completely remove the FRP Google account lock on Samsung device. So normally naman mga patid natin, it's Samsung device lang guys, yung may mga FRP Google account lock. Sa ibang Android phone mga patid natin, actually wala silang ganyan. Kaya talaga guys, kung Samsung ang phone mo at merong Google, guys, napakadali. Dahil supported nito yung mga latest Samsung device, guys, including the S21 pababa, mga patid natin. The S1, S2, S3, Note 1, Note 2, Note 3, guys, talagang sakop netong FRP lock bypass netong for your key. Kaya guys, kung ikaw may problema ng Google account sa iyong Samsung phone, tapos ang problema mo dito sa for your key. So, napakadali lang gamitin netong TenorShare for your key. So, ngayon guys, pupunta na tayo sa ating final thought. Kung ano nga ba masasabi ko dito, yung final output ko dito sa application na to. Pero, baka napansin nyo kanina doon sa ating website ng for your key, merong nakalagay dito na buy now. So, dito mga patid natin, merong ngayon makitang 1-month license, 1-year license, and lifetime license. So, guys, pwede nyo bilhin yan at makikita nyo guys dito yung mga available guys, 1 PC, 5 devices, auto renewal, cancel at any time. At mga patid, 1 PC, 5 devices, lifetime pre-upgrades mga patid natin. Ako, pipiliin ko na dito guys is yung 49.95 USD. So sabihin na natin 2,500 guys, lifetime na yan. At meron mga patid natin na sale, okay, or discount coupon dito mula kay TenorShare. Ito ang TenorShare 30 at automatic guys na 30% off pa yung 2.5 mo o yung 50 USD. So guys, para sa akin, ito na yung final thought natin. Worth it ba siya para sa lifetime or sa 1 year or sa 1 month license
para dito sa For Your Key. Ako guys, dumaan ako sa mga ganyang problema. To be honest, talagang na-stress ako dahil mga patid natin, nakalimutan ko ang password or yung pin code ng aking smartphone. Like what I said mga patid natin, sobrang taas ng stress level na kayang ibigay sa'yo niyan at talagang kung kaya mong wag matulog, mag-search lang ng paraan ay gagawin mo. Especially sa mga latest phone ngayon guys na hindi na madaling makapasok sa recovery mode. Actually, the mga old models phone guys, napakadali lang pumunta ng recovery mode. Kahit hindi mo kailangan itong For Your Key, makakapunta ka ng recovery mode. Pero dahil dito sa For Your Key, guys, ina-activate niya yung recovery mode, the simple volume up and power button guys at the same time, or kung may home button ka, at the same time, tatlo silang pindutin mo para makabalik ka o makapasok ka sa recovery mode. Pag pumunta tayo sa mga cellphone repair shop guys, sisingilin tayo ng depende sa model ng ating phone. Kung mahal ang ating phone, mapatid natin, mas mahal ang isisingil sa atin, pero hindi nyo ba alam na ganito lang din ang kanilang ginagamit. Kaya para sa akin, the 2,500 pesos plus mo pa yung less 30% off ng tenor share ngayon guys. Para sa akin guys, it's worth it to buy kung ikaw ay isa sa mga taong na may problema or makakalimutin ng password guys ng iyong smartphone. Or kung meron kayong mga nabibiling second hand guys na may password guys, at tenor share For Your Key lang ang sagot sa problema mo. Aside doon guys, the Google FRP naman mga patid natin, like what I said, sa Samsung phone lang naman talaga normally nakikita yung mga Google problem account. Lalo na sa mga latest phone ng Samsung like the S21, yung mga Note na latest phone ngayon guys, talagang meron na silang parang iCloud na tinatawag. Yun nga yung Google FRP. Para naman sa application ng For Your Key, isa lang naman talaga dito yung nakita kong pwede pa nilang mas pagandahin in the future. Yung talagang 100% without losing any data sa lahat ng Android phone. Kasi mga patid natin, like what I said, kung hindi mo na mabuksan ang iyong smartphone at ito'y may importanteng laman, at guys, hindi ito Samsung. Para sa akin guys, talagang nakakapanghinayang. Kaya guys, para sa akin, kung magkakaroon sila ng features para sa ibang model or brand, hindi lang sa Samsung, guys, talagang super, super, super worth it na tong tenor share For Your Key. So like what I said mga patid natin, sa lahat ng mga nagustuhan itong product na to, nandiyan sa description box yung kanilang link. At guys, don't forget na gamitin ang Tenor Share 30 para less 30% off. So mga patid natin, hanggang dito na itong video na to. Maraming salamat sa lahat ng mga tumapos. Kaya kung ikaw ay gusto pa makita ng mga streaming tips, PC build, unboxing, in short, lahat ng tech tips guys, ay nandito na sa ating channel. Kaya don't forget to like, share, and comment, subscribe, at yung the bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis De Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!